Kasi mainit, pero bakit tumaas yung ilog? Good morning guys. So, dito tayo ngayon sa may Marikina River Park, na kung saan napasugod tayo dito dahil nabalitaan natin na biglang tumaas yung ilog dito kanina. At ngayon guys, mataas pa rin. Maraming tao ngayon dito guys, para saksihan yung pagtaas ng ilog. So kanina daw umabot ng 15.18. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo. So dun sa unahan, ayon sa mga nakausap ko, mayroong kotse na lumubog, inabot ng pagtaas ng ilog. Yung mga kotse na nakapark dun sa gilid kanina, inabot. So guys, panoorin nyo. A few moments later. So ngayon guys, no, umabot ng 15.15. So kanina raw umabot ng 16. So abot daw dito sa gilid. Yan. Yan yung galing ng Montalban. So maraming tao ngayon dito guys, para saksihan itong biglang pagtaas ng ilog. Kasi mainit, pero bakit tumaas yung ilog? So yun nga, ayon sa mga nakausap ko dito, nagpakawala umano yung dam, kaya ganun. So, nandito ako ngayon sa may ilalim ng tulay ng Marikina. So ito guys, ito yung pinakailalim ng tulay, yung malakas yung current. So umabot daw kanina dito itong pinaka level ng tubig kanina. So ito yun guys, yung kotse na inabot ng baha, inabot ng pagtaas ng ilog. Yan.
So walang ulan guys ngayon. Mainit ang sitwasyon ngayon dito sa may Marikina. So ngayon guys, medyo bumaba ng konti. Wala na sa 15. So bali tatlo pala guys, tatlong sasakyan dito na inabot ng pagtaas ng ilog. Yung sa dulo. Ito yung isa. Tapos yung nandun yung dalawa. So, So, yan lang muna guys. Salamat sa panonood guys. At kung bago lang kayo sa akin channel, huwag niyong kalimutan po ang pag-like, subscribe para updated kayo guys sa aking susunod na mga video. Salamat guys.